So, hi guys! It's me, Michelle V, and herzlich willkommen sa aking YouTube channel. Hello, hello! Kamusta po kayo? Hi guys! Magandang hapon, magandang tanghali. Hapon na, alauna na. Alauna na at ako ay nakabehes na. Charot. Ang aking char. Hindi, pumunta lang ako ng Aldi ngayon. Anyway, tanghali na tayo nagsimula ng video dahil ang ginawa ko ngayong umaga is, charot, chikahan, charot. Ayan, tapos, naglinis ako ng bahay, nag-vacuum, nag-mop, everything. So, our house is clean and tidy. Charot. At kung makikita ninyo, may sinampay ako dyan, nilabhang ko yan siya kagabi. Ganon. So, mamaya, pagka natuyo na yan siya is, pwede ko na yan siyang tupiin. Inamoy yung aking nilabhan. Anyways, hindi pa siya tuyo. So, hindi ko pa siya pwedeng tupiin ngayon. So, mamaya ko pa yan siya guys, tutupiin mga mga gabi. Ganyan. Ganun. Tuyo na yan siya. Kasi kagabi ko lang yan nilabhan. Gabi na ba? Hindi, mga alas, gabi na nga. Kasi mga alas 7 na yata. Ganyan. So, ganun. So, mamaya. Tapos, kita nyo na ba na, umiilaw sa labas? Charot. Andyan si Haring Araw. Tapos padala ako ng Aldi. Bilila ako ng something na kailangan dito sa bahay. At nakapag-ano na pala ako. Kasi gusto ko mag-fried ng manok para sa akin yung sour bells. So, nakapag-ano na ako guys. Ayan siya. Ayan. So, yan. I-ano ko lang siya sa marinate ito sa crispy fry. Ganyan. So, ayun. Tapos, may dito, patatas. Imamash ko na lang yan. Mamash potato ko yan para sa kanya. Ganon. At, yes, pumunta na ako sa Aldi dahil wala nang tong ref namin. So, kailangan na siyang lagyan ng charot. Ayan. So, dumating kanina yung aking disawa kasi nagkaroon siya ng ng bakanting oras. Pumunta siya dito kasi may kailangan siyang gawin at ganon. So, pumunta siya dito sa bahay at, ayun. Kwentuhan. Dito, ang ganda ng akala mo talaga ang puti. Sana, charot. Parang hindi naman ako ganito kaputi, guys. Ewan ko, bakit? Sa araw? Sa sinag ng araw? Sana talaga ganito, Charot. So, update ko kayo mamaya. Hi, guys. Bahay na kami. So, ito na yung aking pamili sa Aldi. Aray, sakit. Sakit nung Anyways, ang una sa listahan ko, nabili ko naman lahat ng sa listahan ko guys, itlog. Kasi wala talagang itlog as in. Horot! Walang itlog. Itlog is like pamangin. Itlog lang, sapat na eh. Wala ka, ayaw ko matanggal sa pagkakalagay yung yung itlog guys. Oh, hi! Sos, bakit naman ito? Nasira yung isang itlog. Bakit naman ito nakadikit? Ay, naku po, lulutuin ko na lang yan. Gusto niya na agad maluto. So, yun. Lutuin ko na lang to. Sos Maria. Dumikit kasi siya. Bakit ka naman dumikit? Sos Maria. Kasi Marimar. Nakadikit sa karton. Kaya na, ito pa rin yung shell niya, nung nilagay sa karton, basag na talaga siya. Kaya siya dumikit. At hindi siya natanggal. Ganun. Tapos, saging is life. So, that's why I have the banana here. And then, wala na silang yung gusto ko na ito ay Surin Blooming Oil. Gusto ko yung isa yung Plansen, yung basta ganun. Tapos ito pang palaman dito natin ng asawa ko. Tapos 2 cola. Bili pa maya kasi bibili kami pagkadating ng asawa ko. And then butter. Itong butter na ito ay gagawin ko yun. And then tinapay ng asawa ko. Meron pa naman dito. Pero ito kasi is, ng asawa ko kasi matigas daw. So, ito kasi nabili namin sa ibang, gusto niya yung ng Aldi. So, yun. Bumili na ako ng ganyan. And then, yun lang. Ang nabayaran ko is 12.26. So, mamaya ay, yung gusto ko yung Plansen na oil. Ganon. So, yun. Ipiprito ko lang to guys, itong Gusto ko nang iprito itong tawag ito. Itong chicken dahil
Maaga uwi ng aking Kusama Bells, guys. Today's video. Ito rin, lutuin na yung itlog na ito. Alam ko na, ipanglalagay ko dito, oh. Oo nga, ipanglalagay natin dyan. Ay, nako. Sakto ka lang pala dito. Wala pala akong itlog. So, kailangan ko pala yun, guys, ito sa aking fried chicken. Gusto ko lagyan ng itlog ng fried chicken, guys. Yan. Para pala yun dyan. Okay. Very good ka naman. Nagkusa ka naman bukas. So, yun. Gusto ko na siyang lutuin. Anong asa ba? Ito ano na eh. Magto 2:30 na. So, lutuin ko na ito. Ito na ang gamitin natin. Magluto na ako. Diretso luto na ako, guys. Maglagay na ako ng mantika. Ayan. Gusto ko kasi madaming mantika. Bibili ulit ako pala. Sana magkaroon na bukas ng isa. Yung gusto kong isang ano. Ayan. Kalahati ka. Kasi kailangan maluto ba yung fried chicken. Ito ka natin. Tsaka hindi naman ito masasayang mantika, guys. Tinatabi ko yan siya. Pang prito ko ng isda naman. Pag ano. So, painitin lang natin siya. Ang ating mantika. Ang mantika ang painitin, wag ulo. Charot. Tapos, dahil ito yan, makugas na ako ng kamay. Mga tipo mo'y mistisan na chinita. Charot. Habang ako'y morenang dalagang Pilipina, tingnan mo naman ako sa mga mata ko. Araw-araw kitang oh! Ice cream yan, guys, na nasa truck. Soft ice. Ito yung asawa ko. Kaso wala naman yung asawa ko dito. So, yun. Dito lang, oh. Yan. Tapos, lagyan natin ng crispy fry. Kasi didip na natin yung, ano, tapos, magpapalutero na tayo, ganun. Yan na, guys. Naprito na natin. Naprito na pala ako. Tapos, ito ay, iinitin ko lang. Ito, lagyan natin ng butter. Nalagay ko na ito lahat ng butter dito sa ating mashed potato. Guys, tapos ko na palang prituhin ang aking fried chicken. Ito na parang nag-ano pa yun dito sa ano kasi nadikit nga sa kawali, diba? So, pero alam nyo ba, very crunchy ito. Okay. Diba? Very crunchy. So, waiting na lang ako sa aking sasawables. Ayan, para sugatin niya, hain lang, ganun. Hi guys, update! Nandito kami ulit sa labas. Oh, ano to? People that maybe going out. Wow, look here. Ah, yeah, it's a lot. But this one is has a mark malabi look for the kids, for the mother. Yeah, load. Ah, so. Ah, yeah. Okay. It's allowed, ah. Guys, dito pa lang kami ngayon kasi ibabalik ko itong, papalitan ko ng size. Dahil hindi magkasya. So, ngayon agad para, oh yeah. It's finished. Maybe this one is, the people use this one in every carnival, nor in carnival, yeah? Oh, look. Papalitan ko to guys ng size. Kasi, masa-asa sa ano, charot. Nagkukunwaring mapayat, hindi naman. Oh, it's cold. Ayun, buti na lang ngayon ay sa aga ang kanya. Oh, it's cold.
Windisch. Ja, der war so hibbelig. Kami sa loob, but I think nagbago na agad sila ng mga pinangpanglagay-lagay. Ha? Nagbago sila ng panglagay-lagay. So wala na dito guys yung ano. It's over? Wala dito. Dito lang yun, oh. So, wala na sila. So, hi guys, update. Dito pa kami. Kumain. Dahil nandito naman na kami. So, kumain na kami. Ang asawa. Yan, tapos kakain lang uwi na kami. Hi guys, update sa bahay na pala kami at yes, update doon sa pinapalitan na items. Wala na doon yung size ko. So, pinacheck na lang ng asawa ko kung meron sila doon sa kanilang, something like that. So, pinanggagalingan noon. Tapos, meron. At nag-decide na lang kami na ipa-deliver na lang dito sa bahay. So, yun na lang. For 3 days, darating na siya. At, yes. Ako kasi, tawag ito? Nag-ano na akala yung bayad. Tumamba kasi talaga ako ngayon. So, mag-adjust ako sa mga sizes. Pero bala kong magpapayat, mag-exercise, ganyan. So, sana mapanindigan ko talaga. Ganyan. So, matanggal talaga ako ng dito guys. Yung timbang, ganyan. So, ayun. So, wala tayong magagawa to. Kasi, ganun talaga. So, ayun lang naman. Tapos, umihi na kami. Tapos, dumaan muna kami ng drink ko. Pumili kami ng Coke. Tapos, umihi kami sa bahay. At ayun lang yung vlog natin ngayon. Sana enjoy kayo. Charot. Naano lang ako dito sa ilaw dito sa parang ang ganda ko dito. Charot. Ayan. So, thank you so much guys for watching. And I hope you like this video. Please subscribe if you haven't yet. And I'll see you in our next one. Always smile and get to saw. Just see.